Ako kasi may ruffles, may palikpik, nakapantalon pero makinang. Ba't ganyan naman yung outfit mo? May lumalapit sa akin na, oh my God, it's Nicole Ayala, can I have a picture? Wow. Mga few seconds bago ko na-realize na, hala, si Princess pala to. Alam mo kung bakit? Bakit? Okay, yung suot niya ha, sabi ko, babe, ano ka ba? Shibuli ka na ba o hip-hop? Naguluhan ako sa forma mo! Kasi sobrang oversized nung shirt, sobrang baggy ng shorts. Eh bakit ka pa nagtataka? Mana sa tatay. Pormahan ng tatay yun. Sa bagay. Mas naniniwala kasi sila sa tatay nila pagdating sa pormahan kesa sa akin. Bakit? Kasi yung tatay nila medyo basic ang pormahan. Ako kasi may ruffles, may palikpik, nakapantalon pero makinang, di ba? Yung mga ganong eksena. So, pagka-pormahan dun sila sa tatay. Pero ang sa akin, parang, ba't ganyan naman yung outfit mo? Magmumol tayo. At yun yung point niya. It's just the mall. Kaya point ko, saan pa ba tayo iba pupunta para pumorma ka ng maganda? May iba pa ba tayong destination that will require you na pumorma ng matindi? Kaya tuloy, Jex, kapag halimbawa meron akong mga damit, kaya nagngingit-ngit yung asawa ko. Kasi alam niya siguro, walang magmamana niyan. Nag-yes lang yung asawa ko sa isang damit na bibilhin ko kung alam niyang gusto din ni Princess. Pero otherwise, yung mga makakate, yung mga makakapal, yung mga makukulay, ayaw nila. Naramdaman niyo po yung mga diin? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.